guys! It's me again, Alyanna Louise, and welcome back to my channel. For today's video, ipapakita ko sa inyo yung binili kong selfie ring light sa SHOPEE. Itong selfie ring light na to na binili ko sa SHOPEE, 62 pesos lang. Alam nyo ba? Kasi yung mama ko, umorder siya ng ice smashing electric sa halagang 981. Ayun. And then, sa same shop na pinagbilan niya nung ice smashing electric nga, merong ino-offer na selfie ring light. Eh di, sabi ko, order na rin ako kasi para yung delivery fee, sagot na ng mama ko, eh di 62 pesos na mabayaran ko, diba? Diba mas maganda yun? Makikisabay ka na. Kaya yun, 62 pesos na lang. Kaya for today's video, ayan, bubuksan ko, itatry ko kung maganda ba talaga itong selfie ring light na ito sa halagang 62 pesos. Kasi may nakita ko sa ibang shop, 199. Tapos merong mas mahal pa doon. Kaya itong 62 pesos na to, bubuksan natin. Now na. Yan yung selfie ring light. Ito yung itsura ng box niya. Nakalagay, selfie ring light, selfie beauty, pupil radiance. More lovely, more beauty, natural skin. Ayan. Tapos meron siyang 3-way bulbs available. Yan, selfie ring light. Ayan yung product name niya, Selfie Ring Light XJ01. Dimension niya, yung length, 85mm width, 85mm. Luminosity, white light, 5,000K to 7,000K. Light intensity, 3-way bulbs available. Tapos, di battery siya guys ha. Kasi merong iba na, parang rechargeable, ganon. Ito hindi siya rechargeable. Battery model, external 2 pieces of AA battery. Color white yung pinili ko, pero meron din color black and meron din color pink. Pwede siyang sa cellphone na iPhone series, Android series, iPad, and smartphone. And made in China. Tapos, nakalagay dito, our company will not be responsible for the direct or indirect damage caused by using this product. Ayan. So, ito nga, alam na natin kung anong klaseng battery yung nilalagay, tsaka saan nilalagay yung battery. Tapos, itong selfie ring light nga na ito, di-clip siya sa phone. Iki-clip siya. So, sabi ko nga kanina, di ba? Pwede siya sa iPhone, pwede sa iPad. So, dito sa iPad, ganito lang yung pag-clip. Yan. Ganyan yung pag-clip. Tapos, so, kanina, tinuro ko nga na dito yung pag-switch para umilaw nga siya. So, try natin, no? So, meron ang tatlong ilaw. So, ito yung unang ilaw. Yan yung unang light. So, hindi ganun kaliwanag, diba? Tapos, ito yung second. Yan. Yan yung second light. Tapos, ito yung third light. Kung gusto nyo nga ng maliwanag na maliwanag at nasa madilim na lugar kayo, ayan yung pangatlong light yung pwede nyong gamitin. Maganda siya sa pag-selfie, everywhere, anywhere. Basta merong battery. Huwag nyo kakalimutan yon. Kasi hindi nyo yun magagamit. Hindi nyo rin ito magagamit kapag walang battery. And close na natin. So, let's try naman pag nag-selfie tayo kung anong itsura, kung anong difference niya sa iba't ibang stages of light intensity. Ito yung first light. At ito naman yung selfie ng first light. Next is second light. And ito yung
second selfie ng second light. Next is third light. Ito yung selfie ng third light. Yan.